Ikaw naman po, ma'am, ano yung pakiramdam mo nung nakita mo siya sa unang pagkakataon personal? Of course, nervyos, gid. Ay, meron kulbaan. Of course, sino hindi makulbaan, di ba? Yes. Sino hindi makulbaan? Kung muni ka taas, di ba? Tapos ako gamay-gamay. Ako gamay-gamay. Oo. The winning reception of Steven and Debbie, our Mr. and Mrs. Cool! Halata ba na nakapag-ensayo kami before anything? Sino nag-umpisa ng conversation? Who started first the Wala, gid. Kay tulog, kay kapoy-kapoy. So, actually, we met. Pamatian na ikaw mo. Pabakting pala kamo pa pala ang kita. Kasaya na. Actually, ang first kami nag-meet sa Thailand. So, pakadto ko sa Thailand, and then pakadto po siya sa Thailand. Kapoy-kapoy, alangan timo, maano-ano ka pa nga. So, syempre, pagkasundo sa airport, diretso tayo sa kwarto, nagtulog, kay kapoy. So, ako kami sa ito nakita. First naman nga kita, tulog ka mo kay kakapoy. Yes. And then, ang gusto na mo nabalaan, atong nag-book down na ka mo. Paano nagtapo? Paano Tapos daw, of course, nag-open sang eyes, alangan, di ba? So, palaban, no? laban. Okay, so, amo na lang tanaw to yung mga chismosa ka mo, ha? One time we arrived here in Thailand, how was the trip? I wanna be like, oh, but anyway. My boyfriend? Yes. Kasama ba natin? Wala. Kaano-ano mo tong apat? Utod, pinsan. Ati, happy reunion. Okay. Diba? Gets na yun. Hi, ma'am. What's your name? Riyan po. Diane, you're so beautiful. Simple. Haba ng buhok. Ikot nga. Lasing kagabi. Ilang beses kang naliligo sa isang araw? 3 days. 3 days maligo sa isang araw? Guwapa ka niya. Pero nakapoy mo siya sa bride. 3 times siguro. I love her so much. You're so beautiful. Ang ganda ng buhok mo. Kapag-anak mo din tong apat? Hindi. Saan dyan ang hindi mo kamag-anak? Sila na. Do you have a boyfriend? Sino ang boyfriend? Saglit na. Ano ka? Ito yung tinatawag nilang nonchalant. No reaction. Walang naka-shades. Di mo alam, tulog pa to, kuya. Bulaga. Ma'am, may I know, ano ba yung dahilan kung bakit ka napapako? Ano ba yung mga bagay na nakakapagpakilig sa iyo? Sabi mo na, hindi kita kikinig. Tulog ka. Ano yung mga nakakapagpakilig sa isang napakagandang katulad mo? Yes! Secret. Hindi ka namang secret. Ay, ang balay. Parang magkaibigan. Ako kasi nakakapagpakilig yung parang bibigyan ka kusa ng pagkain. Pero mas kikiligin ako pag bibigyan ka kusa ng pera. Di ba? Ibang kilig yun. Siguro wala. Ano ko ba? Ba't kayo? Ano si Balong? Kaya, sobra biyang pagpalangga ka ginatag, di ba? Pero palangga mo ni si Balong, ma'am. Yes, ma'am. If... Aragali! Ma'am, kung papilion ka ma'am, 1 million o si Balong? Si Balong! Si Balong ang imo ginapili kag hindi ang 1 million. Hindi man makahatag sa 1 million ang gusto ko nga yata. Ayang yatag ka sa ako. Ay! Kaya hindi mahatag sa 1 million ang kalipay na kaya ihatag ni Balong. What's your name? Flower. Ay, Flower talaga ang name mo. As in F-L-O-W. Again. Flower po, F-L-U-E-R-R. Eh, di flower yun. Eh, depende sa nanay niya kasi kung paano binasa ng nanay yun, di ba basahin? Flower, okay. May leaves ka na. Leaves daw. Hindi ka mga aking kung tugay kami kami dito, kung matams up sila, Flower, how old are you? 15? Oh, antayin mo muna ang dahon ay gumanda.
Lim. Si Lim! Si Flower, si Lim, si Pat! Pasok! Pasok na! Nagkatabi na talaga sila. Flower, Lim, Pat. Ay, kapugera ang makeup. Kingarap ka nga sa camera. Lasing kagabi. Taga saan, ma'am? Taga Surala. Bakit nakakalimutan ng address? Bilang pinakauna, may boyfriend? Wala. Gapangaloyo. Gapangaloyo pa lang siya. Nasa ilang percent na siya na nakukumbinsi na siya or nakikumbinsi ka ng, sagutin siya. Mga 50% sagutin nila. Ang balagi ni Mami after 4 years pa daw. Grabe man si Mami. Si Mami mo. Pati ka na, Mami, yung sagot niya. Thank you very much, Lee. Mami, what's your name, ma'am? So baka Mami ka man, Mami, ka-chismis sa ako. Ka-bless mo, tana si Ma'am. Oh, your name is Kat. Gwapa siya, no? Yes! Di ko rin in-expect na Di, wala ko din yung kanina. Oh, baka. Tapos ka! Kamarong mo! Tena, oh! Wala ko kanina instruction. Pwede rin kanina. Siya may abay niya, hambang-hambang, taga-abay niya. Sige, kayo manawag, tas ang mga kumpunti, ako na gusto tagaan ko ng spot. Ladies and gentlemen, let's give it up for Kat! Wow, Kat. Okay, Kat, single. Okay, nasubukan mo na bang magmahal at masaktan? Friend, ginagawa Sa kagwapa ko, ano? Okay, handa ka na bang magmahal muli? Hindi. Ay, may pinagdadaanan si Kat. May takot na nabuo. Okay. May nagbabantay ba? Si Mami. Okay. Sino ba si Mami? Si Mami, si pareho Mami pa rin. Okay. Mami, dalawa pala binabantayan mo. Ilang taon na po kayo? 26. Pwede na next month. Next. Tuwang-tuwa ka. Dito pa, oh. Ang ganda ng suot niya. Parang asawa ni Mayor. Oo. Pwede na to LUP, ano? Single? Single, pero pwede na mag-back out. May nanliligaw? May interview kami din. Gusto mo rin ba ng foreigner? Oo naman na. Okay lang. Pinoy? Ito nga. Pinoy o foreigner? Pinoy. Bakit Pinoy? Para magkaintindihan kami. Okay. Oh. Ano ba? Hindi pwede kayo tagaan mo ng sarili ko sang kalipayan. May uyap? Wala. Kaano-ano mo sila? Wala. Ilang taon po kayo? Hindi pwede sa ikakambal. Hindi pwede isugin. Ibig sabihin, bakas-bakason mo na kayo naglampas ka na sa kalendaryo.